So guys, so ito na yung suman na ilagyan natin ng waterproofing. Yan. So inassemble ko na siya. Testingin ngayon natin sa tubig guys. Ayan guys. Ito guys. Basta wag nyo lang ilulubog tong platino guys, kasi dito yung contact point. Pag nabasa yung contact point guys, hindi siya andar. So kahit malublob siya, pag na-aksidente kayong nalaglag sa biglang malalim na sapa, so pwede pa rin siya kasi may waterproofing siya guys. Ayan guys. Ayan, nakalubog sa tubig. Huwag nyo nga hawakan yung tubig kasi may ground yan. Oh. Kita nyo guys, basang-basa yung ano natin, pang-kuryente. Guys, kita nyo. Yan, naligo yung pang-kuryente natin. Oh. Basang-basa. So, wala magiging problema dyan kasi ginawa natin ng waterproof. So guys, see you sa next videos natin.